Init pa. Hello, good morning po mga idol. Ako ngayon ano kasi alikabok. Nagano ako ng uli ng panggatong idol sa aking drum. Ang isang puno ko dyan ng idol ay 4 na raan ang binta ko. Maliban po sa nakapra, may others yung gamatid sa uli. Po sa lahat ng support ko sa aking YouTube channel, pagtangkil sa aking YouTube mga idol. Mami sir, ingin ang ating mga sakit. Tapos kung punta kami sa ilog, maligo kami sa ilog. Sa ilog? Kaya magluto ng maaga. Pag di nagluto, ay sa ilog. Napakain na naman ito, ha? Ikaw po alam. Shout out po mga lods, mga idol, mga sir. Thank you po sa inyong pag-comment, pag-like at subscribe sa aking YouTube channel mga idol. Ito yung bahay namin. Kubo-kubo lang. Kahit kubo na. Pero mga tao. Init pa. Hello, good morning po mga idol. Ako ngayon ano kasi alikabok. Nagano ako ng uli ng panggatong idol sa aking drum. Ang isang puno ko dyan ng idol ay 4 na raan ang binta ko. Maliban po sa nakapra, may others yung gamatid sa uli. Po sa lahat ng mga supporter ko sa aking YouTube channel, yung pagtangkil sa aking YouTube mga idol. Mami sir, ingin ang ating mga sakit.
Tapos punta kami sa ilog, maligo kami sa ilog. Sa salong? Kaya magluto ng maaga. Pag di nagluto, alright ka sa ilog. Napakain na ba, Togi? Ha? Ikaw po alam. Shout out po mga lods, mga idol, mga sir. Thank you po sa inyong pag-comment, pag-like at subscribe sa aking YouTube channel mga idol. Hindi ka pagkita kung ano. Magtaram ka. Ito yung bahay namin. Ito yung bahay namin. Kubo-kubo lang. Kahit kubo anak. Nakikita naman yung tao. Ada cute nggak sih kak cute? Bebek, come on girls, you like me a little bit. Let's kiss a little bit. Come on. Little bit. Let's kiss a little bit. Come on, girl. Kagandahan sa drum kasi wala siyang kasamang lupa mga idol. Sir. At hindi ka masyadong marudumihan. Kasi wala po nakakalubog sa lupa.